Hello mga guys, good morning sa inyong lahat at dyan sa atin sa Pinas. Magandang hapon po. Welcome po ulit sa aking channel. Para po dun sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo at huwag kakalimutan i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong video. Mga guys, today po is ay day off ko. So, mag-isa lang ako kaya instead na lalabas ako, dito na lang ako sa bahay. So, ngayon gagawa ako ng dalgona coffee. My own version. So, keep on watching. Samahan niyo po ako. Hello mga guys, gagawa tayo ngayon ng dalgona coffee. So, ito ang kanyang mga ingredient. Ito is coffee, Nescafe coffee, sugar, and fresh milk. So, ngayon, magtatakal tayo ng sugar. So, 3 scoop ng sugar. Ayan. And, para lang to sa isang serving. Kaya ayan, instead na lalabas ako, gagawa na lang ako. Kasi magkano rin ang coffee sa Starbucks, mahal-mahal. So, dito na lang ako sa bahay. Okay, 3 scoop din ng kape. Instant. Pwede rin instant coffee, pero brewed coffee mas masarap din. Pero mga guys akin lang tong version. Actually, dinagdagan ko lang yung sugar para hindi, para tama yung timpla. So, after nito, haluin ko lang. Tapos, lalagyan ko siya ng hot water. Nagpapakulo na ako ng hot water. Para po dun sa mga disclaimer hindi po ako chef or bartender. I am trying hard. Nag-iimbento po ako, na-try ko siya. Masarap. Kaya i-share ko sa inyo kung paano. Diba? Alam mo naman, marami tayong mga disclaimer sa ngayon. Shoutout nga pala dun sa nagbigay sa akin ng t-shirt. Ayan o. My Dubai. Ayan po yung fitness ng Dubai na 30 by 30. So, isa sa client ko doon sa store ang nagbigay sa akin. Mami ni Marco, manood ka. Isa rin siyang Pinay, ang asawa niya is Italian. So, dito sila nakatira sa Dubai. Hapon na pala dito ngayon sa Dubai, mga kabishi. Mga sangkay. So, minimix ko lang. Then, tapos na yung aking hot water. Lalagyan ko siya ng ilang scoop. Actually, ito dito yung hot water. Ayan. Mas preferred ko ilagay yung hot water kasi para kaagad matunaw yung coffee. Saluin ko siya. I-mix ko siya within. Ito yung mixture niya. Nung nalagyan na. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. So, ihaluin ko lang siya. Until po makuha ko yung creamy na kulay. Mag-iiba ang kulay niya. Black to, ayan. Ihalo ko lang yan. Within 10 minutes po. After 10 minutes, makikita nyo. So, ito yung aking version. Ito yung dalgona coffee with ice. Actually, nagawa to ni Black Sago nung nandito siya sa Dubai. Siya ang aking mentor. Marami akong natutunan dun sa mag-asawa.
Namimiss ko sila. Shout out nga pala sa kanila, Black Sago. Sana nandito ka. Namimiss ko na kayo. Pasensya na kayo sa balcony namin ha. Ayan o, see? Paunti-unti na po nag-iiba ang kanyang color. Nakikita nyo. Ayan na siya. Pwede mo namang gamitan ng machine. Normally ako, manual lang. Kasi isa lang naman ang gagawa ako para lang sa sarili ko. So, ayan. Hintayin natin. Halo-haluin natin. Ayan. Mananakit ang braso ko. Kakahalo. Guys, para po sa doon pa hindi nagsusubscribe sa akin, mag-subscribe na po kayo at huwag niyong kakalimutan press ang notification bell para ma-notify kayo if may bago akong video. Support po ang waray-waray na YouTuber. Minsan namamali ang pronounce ko. Pasensya na. Lumalabas minsan yung pagkawaray ko. Hindi pala minsan, madalas. Ay, nako. Ganito talaga mga ka-busy. Pag walang magawa. Ayan, unti-unti na nag-iiba ang color niya. Ayan mga guys. Tingnan nyo. Kita nyo? Oh, ayan, saglit nga. Kunin ko yung Ayan na siya. Ayan. Dapat maging more pa siya. Light ang color niya. Tapos parang sticky. Masarap siya mamaya. Ayan na. O, diba? Hintayin natin mamaya. Yan mga guys. Tapos na. Malapot na siya. Ayan, iba na yung kanyang kulay. So, ngayon, ready na yung aking eyes. Ito. May eyes siya. Saglit lang. Para makita nyo. Patong ko siya dyan. Ayan. Ayan. Ayos na siya. Ready na ang aking dalgona coffee. Hindi nyo ako nakikita, no? Actually, sumakit yung braso ko. Pero 10 minutes lang naman, kaya okay lang. So, ngayon, yes, ito na yung aking gatas. Fresh milk o kahit anong full cream or non-fat, okay lang. Ayan, lagay natin yung gatas. Tapos, lagay ko na yung dalgona coffee. Ayan. Ayan mga guys, ilalagay ko na. Actually, pag gusto mo ng maraming serving, gagawa ka rin ng maraming ganito. Ayan. Ready na. Ready na. Ayan ang ating finished product mga guys. So, instead pa ako lalabas at pupunta sa coffee store or pupunta sa gagastos pa ako, kaya dito ko na lang gawin sa bahay, diba? Enjoy. Tapos ang partner ko nito, naggawa kami ng homemade na puto. Ito ang kakainin ko.
sabayan niyo po ako sa aking pagkain. Thank you. Thank you, thank you. Tapos, ito yung ating panghalo. Ayan. Haluin ko siya. Ayan. Yummy na siya, yummy, yummy. Samahan niyo ako sa aking pagkain. Ayan. Sana po yung share ko sa inyo matutunan nyo. At don't forget po i-try. Kasi yummy yummy po. Merienda time po to dito. So hapon na dito sa Dubai, mga 3 o'clock in the afternoon. So ito ang aking merienda. Dalgona coffee with puto. Yum yum. Kain tayo nga guys. Thank you for watching. Kita ka sa next kong video. Don't forget to thumbs up, like, share, and subscribe.